Sa mga magbabakasyon nga pala ngayong Holy Week o kung kailan nyo uwi ng Bicol at problema kayo ng mabibili ng pasalubong. So dito solve na yung problema nyo. Pag napadaan kayo dito sa Bato, Camarines ayan, dahil na kayo dito sa kanyang store, pag pupunta kayong Legazpi or kahit pupunta kayong Visayas, Mindanao, pwede kayo bumili ng pasalubong dito sa kanyang tindahan. Especially yung kilalang produkto dito sa Bicol na pansit bato. So kaya nga pala yung tinawag na pansit bato kasi gawa yan dito sa Bato, Camarines Sur. At ayan, napakarami kayong pwedeng pagpilian kung ano mga produkto dito sa kanyang tindahan. Especially yung pinagmamalaki din ng Bicol, yung Pili Nuts Candy. Ayan, may maliit, may malaking grapol o kung ano man. Depende sa magustuhan nyo. At lahat yan bago. Utility yan dito sa kanyang tindahan. So, sobrang dami. Di ko na pwedeng isa-isain kasi, ayan, sobrang dami talaga. At sa abot kayang halaga dito sa kanyang paninda. At kung gusto nyo rin mag-CR, mayroon din CR dito sa kanyang tindahan para isang stop nyo na lang. Kung bibili kayo, nasi-CR kayo, yan, pwede rin. Mayroon din siya nitinda dito mga pwede nyo inumin sa daan, mineral, o kung ano-ano po mang malamig na produkto. So, daan na kayo dito sa kanyang tindahan. Dali lang tandaan, pagpapunta kayo ng Legazpi or Visayas, Mindanao, nasa right side siya, tabi ng release yung tindahan ni Madam Aida Dilimas Pasalubong Center, kung saan yan makakabili kayo ng iba't ibang klaseng produkto ng gawa dito sa Bicol na bukod sa mura na, bago at masasarap pa yung kanilang produkto. Hanapin nyo lang itong may-ari, si Madam Aida Dilima na napakabait. Ayan, napakabait talaga niya sa mga customer at ang bibigay din siya ng freebies sa mga bumibili rito. Ayan, di nawawala ng freebies pagka bibili kayo dito sa kanya, palaging mayroon. Kaya nga, maraming bumabalik-balik din mga customer niya. Dati sa kabila pa yung tindahan niya, ngayon dito sa may likod na siya, pero siya pa rin ang hinahanap ng mga customer. Kaya ako tuwing uwi dito sa Bicol at pabalik na ng Manila, minsan nga pamunta pala ng Bicol, dumadaan na ulit sa kanyang tindahan. So madali lang tandaan, ito yung kanyang tindahan. Ang landmark is itong Release, pagpunta Legazpi, nasa right side. At kaliwa naman pag pabalik na tayong Manila. So maraming salamat po and God bless sa ating lahat.